Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, aday yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Iru kita iti kastanam, iru kita iti istoryan. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayong William nga napauluan, pinadpadakkel ka. Sagudayin nga ti surat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Takas taonay, ti panaglulumbami, kadagiti padak nga tricycle driver nga manguray, nga mangagaw no makaala iti pasahero mi, kadagiti kadsangsangpet na nga bus nga nagapoy di Manila, manong nemi, dito terminal ti Fariñas. Ay, inagaw ti pasahero, manong nemi. Ure parbangon mano, adulat na tagi inagaw nga tricycle driver. Pinarbangon ko amin, manunim iti may nagpasada, ada ngamin trabaho at ngagmalmalem, kadetang aldaw. Kapag takapigsa, dato'y panagdakkel, dakiti mulak nga sili, manunim iti pepper, American pepper. Kahit kasapulan iti panagpadanum ko, panangabunok, tapno, adun to ito, iti maapit ko. Iso nga, parbangunek no katid agpasada, ta isupay manong. Kabutado kami nga tricycle driver, inuuray ko latan, bayamlatan nga ti pasahero ti umasidig ko na. Idin to tadaw mas asidig kanyak manong nemi nga babae nga daubahan ng ubing. Isla medyo marigatan sa. Dinasagak ti tricycle ko manong nemi kat sinabat ko, aring, aglogan ka? Masapol mo tricycle? Motor yate. Isla mo muka. Gigi? Manong William? Siya. Uy, ada anak mo. Sige. Dito tricycle ko. Aglugan kan. Makamu ako ng mga plasta na ito yung kargab. Haya? Dito yung kurka. Lala sumrekan. Alam mo. Maturog sa ta anak mo. Maturog manong. Sige, mumulot na. Ipang ko dito may sa maleta, ha? Sa dito yung dua karton kan dito yung truly, dito yung lagadera. Kargadera, ko naman. Kargadera, dito yung likod kaniting ato. Kaslasang ko napupuutan kinalisto ka ng iplastar nga ng galot kadagiti karga ni Gigi manong. When kasla na biyagak na namin pinsan, kasla la nagsubli ba nung nemi ti kinagtutubo, idi makitak manin ni Gigi. Sunalain ta, adamad gaya mo anak na. Idi malpaskon manong nemi sinakayakon ti tricycle, ti motor, pinaandar ko. Ijebalay yo? Uwan manong, jebalay. Nabaigdakan ngororayan, dananang kintatang mo. Sige manong, ijabalay. O sige, kinunahan naman nung. Jack nabubuot ang dirik na agsagsagawisiwak, kabayatan na panurek manong nemi ti Rizal Street ngagpapalaod. Ni Gigi. Ni Gigi manong nemi customer ko, pasahero, pailaeng idianda iti elementarya. Nabayagon nga tricycle driver manong. Tricycle driver, manalon,
agbengbeng ka, agtatarakin ti dingon. Kaya dapat lang ti elementarya iso na da tricycle ko idin man. Aman. Sak idi mo gusto doon da pagluganan. Agtataray da, ngagluganin ti tricycle ko, ore da lamano. Umay sa 2, 3, 4, 5. Inem pa kindi Upat iti unig ti sidecar, may sa iti likod ko, sa dapat lagtakder rin ta likod. Yawawak lang dumarigrig kadakwada. Itulutoy ida iti elementarya manon nemi sa kuntumanin mapanalaan ida iti oras pa nagkaawid da. Hanggang iti may sa aldaw iti manon nemi may sa ni Gigi nga naglugan. Tata, naglugan akman. Tata ko naman Yan ang tawag ko ka, kinagkasadar ka kini tatang ko. Samata. Manong ko nang latang kanya. Ubi ang pitpaya. Muna to mon, agraduarak ton ti elementarya. 12. Sika tata. 25 ko. 12, 25. 37 mo ton into 22. Tuno 20 kunak kuma. Diyan ka mo, kung kwenta. Sige, umaglaw kang karotin. Kabayatan mo nung naming agtartaray ti sidecar. Numanin siripak, numanin tamdagak manong nimi ti ubing 12 years old nga magminaren ti barokong na. Tsaka man amo manong. Aduman ti kiti babalasang ko ba nga armak nga pagkurso na daag. Ngayon, tsaka man amon anya ti adda ka nato nga Gigi. Tagayatak ki din ti ubing nga karigan ng anak ko manong. Tsaka mo, agterternik-teriknak na makakita ti karamukong pailaeng nga mansanas kuno karamukong nga bayabas iti barukong. Naisem mo bing, adakalid na, naurnos na kitingipan na. Napudaw, kaya lang, gabuti pudaw na kitmadlaw mo iti piglat. Gabuti kinaalikutag na siguro met idi akit na itagtaklib ka da. So, ato piglat ti legs na. Kat nung hasta man, nung naming agtid na, tibayad na, sanin. Ala, apay tata. Manong ko namlat ang kanya. Manong, hanggang agbaybayan din. Amom, patpataklin ka. Ha? Ano nga patpataklin? Uray nagbaling ka balasang, tarman kanto. No, tata. Munong tataw mo. No, age doesn't matter. Gigi, laglagi pa deta. Laglagi pa nagagetak. Saan ka nga nag-graduate elementarya, kuya? Saan? Nagbasak lang di grade 3. Apay kamin, Jack may yunot agbasa. Himamom nga ibas, isurat tinaga mo, nagang mo, amo ka. Amom tagbasa ti, amok ta, abakada amo ka. Apay kamin, di ka mo kaya tagbasa. Di ka nagbasa. Hanak ang rod ng interesado. Ore awan basak, ore awan ti adal ko, ore grade 3 lang ti nagtupatinggak. Nagagatak mo, pasada ak, tarakay naktidigwen, agmula akti yan natin, ado pedramak sa diyo karayan. No tiyempo ti talon, panakagrep, panakagapas. Ano naman nga rod dati masapsapulam? Itultulong ko ka naging kakabsat ko. Kaya nagururno nga. Para kayong ka, Gigi. Ala? Nagreglakan? Ala ni Kuya. 90 taon ko nagreglaan. Kadi, adakwanan, buuknan. Ala, tilagbabagan tata, pulong antukin tatang ko Awampay. Awampay. Gananat ka, laglagi pa yun. Padakkilan ka. Namin adu idin ng imbagak ti kasta itinagraduarin ti ka elementarya. Mamanok met idin mapasahero manong nemi kapote sa Jack Cabisera itinagbasaan na ti high school. Saan nga ti barangay mi.
Adamat bukod da manon na nga service ngamin isot paglugluganan na nga mapanagbasa. Adala tamat digdi gundaway nga mapanak umaray bayan iti balayda, pakitak to nga naka-short, naka-sleeveless, nga adda iti sangot ti balayda, iti ayan digiti masetas da. Balasitan yun. Madamdama, balasan to. Umanilatan manon na akit kita buy-buya mabainak pat ngumasidig. Iti naggraduar manon na ti high school na panak paala. Adamat regalo ka, syempre. Iti mapanak kun manon na kit imasidig kita yan na happy graduation. Congratulations, Gigi. Ay, Tata William? Tata ko naman yan. Manong ko naman. Ay, Manong. Muna taon mo itan. Itata 16 kon. Muna taon mo. Awampay 30. Balasan kan. Talaga nga nagsukugin. Nabukelan ti panagkasugug ti pamagim. Kalkalingan ng kadakkel ta barokong mo. Saanin nga kakaramu ko kas idi. Hala tala ibagbagang tata Nakalukloko ka. Nakapipitas ka, Gigi. Gaman at tata. Talagang napintasa. At ano yun? Ado tagar-aram kanyang tata. Ngayon, awang pekait ko kadakwada. Siyak din na kayat. Allah ni tata, sa ibang baga na ito. Kas kalaama. Manong ko naman kami na. Dito regalo. Agyaman ak. No kumata nasapsapak at irinagaluwang ka kumati may isang alitson baboy. Ano? Nagmayat ko man, tap na dalitson may kang paalak. Pansit mo't lang, tapalam, shit mo't lang. Gimatang dalang ti ulo ti baboy. Sa dakwa, sa linuto da nga tinaktakan, ganda dumapay. Hanggang bali. Tayo doon nag-college ka. Siyak to nagpala. Ito nag-graduar ka. Talon to nga latson. Lani Manong William. Awang may asawang? Nalipatam ka din ibagaking ka. Napadpatakalan ka. Ngayon sampay lang mabalin. 16 mo pa lang. Into no 18 mo. Kumay kanto Armen. No. Kapag siyang ngarod nga sikat kayat ko, kitlaklakayan ka. Kaya kaya't mo ngarod yung kasadar mo. Ngawang mat pagsapulan na. Dumaw-daot pala kwarta ka dananang na. Baka sadot. Baka muna sigarilyo no minom. Siya. Diyak sigarilyo. Sana kagin inom ti arak. Esing peta. Adot ornong kon. Pangaramatam nga ornong mo. May tukot mo na ito yung tumatay ka? Ha, no? Tultulungan diri kapsat ko. Irser-serbak mo tibagi ka. Tultulungan dananang itatan. Ken paraken ka. Paraken ka kada tanto. Tundum teng ti umno. Basta patpatakalan ka, Gigi. Ur-urayin ka. Ngayon din naggraduaren manon nemi ni Gigi iti high school pagamom ta nagpukaw. Awam maten. Nagdamdama ka kamano. Awam maten muda na ibaga. Abaya damdamagam ti may panggap ka na nga Gigi. Sino nga Gigi aya? Detay inaunang anak ni Pari Densyo. Di mat na pa Manila aya. At dan sa ikit na nga nahalak ang kuwana. Sa diya Manila, isot pagyanan na. Diya mo, sudsat magpabasa ang kuwana kasi diyaman. Naminsan manong namin naranak ni nanang na itis store. At agad-gatangin na. Ay, kahit nakurang na ito kwartak balasang ko, di lamang baling udik deta. Wata o may ganito bayadan. Ay, saan ka mabalin, nana? At utang nyo ito, nga kanayon, no datay adda iran-ran tayon sabot nga kurang ti kwartayo sa iyo baga nga adda udik, nalipatat, kurang baten ti kwartak, udik, ilistam latang, makaurnong deta, nana. Style yung aminin.
Um, nana, nana ko ng kanya kita, kasada at sansamat ta, William. Samot ha? Ininaw na kamot lang. Wala nga sa nga rumbeng nga nana, ti ako mo kanyak, no, dikit manang. Ay, wala, manang. Sorry, nawagan ka man tinana. Manang, manok kurang mo ya? Taman ni, nagkrikat na lang yan, ngay listangay. Aya po ya, manong William, adut-utang dan. Tsak manam mo, pangalalanda, kung kunada kang kanayon dang ibagbaga. Unap yan tuloy, antun agpawid dyan, anak mingin ni Gigi, tagububra dyan Manila, kunada kita. Mata, kasting madlata. Kasto yan, ating ko, kwenta maming nga utang dan, tasyak timang bayad. Na, anana, kwenta maming nga utang ni Manang Irma, tasyak timang bayad. Ay, nagbayatan ako karot. Ay, alistok ko. Mabilang kamsa ta, mabilang. Ala, nakababayin pa ka, atin ko nga. William, nangikon sa tayo nga, agtrabaho ni Gigi Ijay Manila. Agtrabaho, irapin na tagbasa ang yung kasdyamat. Agbasa, tunukon, agsardeng, tunukon, agbasa ka dyan. So, hanang may consumed ka no, tagbasa, iso nga, trabaho ano ta? Ano trabaho na? Nana? Grocery yan, kasinsin ni lakay ko, nga nangalakang kuha na. Diyan tumulong. Ako ba yung boyfriend na? Yung Jackman mo. Abay salud-sud naman ti may pagkukin ni Gigi. Dito na eh. So amin na ito eh. Ay, manong. Itid ko king guys ulit. Utang da. Basit matlagaya. Manang Irma, mga lakaway ti kayat mo, nukas pagkarigan. Ay, mga roti inuman nila kay ko. Inuman mi ko nako ba? May sala ka bilong. Di mga lakalata 4 kantusan. Sa kami mga alata pusit na pulutan nyo. Ay, halabang nga rin. Po, swerte ko na ya. Apay na nga pagkatuwete nga, William. Han. Duwang amin nga baboy, ti inlako kita sa may sabaka, sa limakal di. Sa nga dusaya nga native nga manok. Lokot. Adungor tinaglakwa ma. Ay, susapoy. Nasiya at man ta, nagagat ka. Napindas lagit ti binangon mo nga pamilya. Isunod yung babae nga nag-asa tayo, nagbaling asawa. Ladak man lang ang damdaman ka nag-asawa ka. Imbaga keng kuha naman ng naming awam pa iti asawa. Salud-sudan nun ni apay. No adaur orayek ko nakanda. Sino ko na nakit? Secret. Manong name, manibud mo din. Mapanak sa diya tiyanggi. Ranaan nakmet manong name ni Manang Irma. Dahil ya. Kung dawayad na matin manong di kinasayat ko. Tila damat na paghatang na. Kanguran na launay. Dati arak nga pagsangwan da kinilakay na. Nandito ko nga namuan manong name nga talaga nga saanin nga agbasbasa ni Gigi. Kaya dito ko namuan manong nga slada kaliblib inan. Rumbeng ko man manong name nga matismayaak. Ang yung nuape kiti. Nga sila sa anak lata mo pukawan tinamnama. Aging kang iti dahi nga parabahon manong. Pasaherok isuna. O bana tibay sa nga maladaga. Nakadanon kami ni Tibalayda manong name aglawagan. Manang Irma. Ay, manong Julio. Adante ni Gigi ni pasahero, nagabo Manila. Nabuwak damutin manong name kat sinamat dan ti anak da. Inalad da adagos ti apo ko da, nga nagsangit ti apo ko da. Timulong akmet nga nagideskarga, nagbunag ka iti kargamento manong name ni Gigi. Manong William, dati ti pletek. Si kamat, kano pa nga nagpletek ka? Kahit mo sawin, uri ka na gito'y libre na. Inon uri ka. Kahit mo sawin, saan ka pa nga nag-asasawa? Saan pa? Gabuta, pinadpatakil kang inon uri ka. Alam ni Manong William, sila sana nga mamati. Sigurado ka, nga muhani kahit dati pletek.
Saan? Pagkapyan naglatan. Ay, si. Nanang, dang. Ngisa ka na kami ti kape. Ang kape ka ni Manong William. Nagsasango kami nga nagkape kada nagkangkuana. Ay, kita. Ay, karagalaga nga nakagagagat ka, William. At pasado ka pa gam ti parwangon. Kasta ak manong no ka. Anda trabaho at tagmalmalim. Kapatak namin kiti mulak nga sili nga masapol nga padanumag kan abunwak eh. Kitsi kan tuman at taplan siya nga kaduan di magpaglakwan nga sili. Ag din dinamag dahil kakit. Di pagkasdaawan mino apaging ka na ita. Kitawang pa ita asawa. Pangip-ipanam nga rod ti kwartam. Nakadulin. Ekit pangisagsagan na am nga eh. Just in case of emergency. No kasapulan di kiti kakapsat ko, di kiti kaanak ka. At ang sakit pagpabasaim nga kaanak ka. Pagpabasaim kita, no madlaw ko nga saan nga napasnik, ta madamag kong balbalog, ta isardin ko. Nagsayang. Ay, no apekit ngamin nga dari kiti kakasta nga anak. Pagbasaim ida, di damat among ipasnik. At damat di kiti anak nga kayad na kumamat tagbasa, nga awam matimang pabasa katakwada. Kaya po, kinamkad latibiya kaya. Kasi ka, ori no saan ka naggraduar, at adun sabi, ti masapsapulam, ngayon kita mga pipsina, di bangko si ka William. Manong lang ti sweldo da, naglako ak taragan ko nga dingwen data, ay manong, sa bagay. Hindi mo dapat patagtire mo na, bukod mo nga balay. Ada, problema ka nga rin pangigastuak, kadagitornong ko. Iso kang kimata nga kung ti bukod ko nga lute, kahit madamang may patapatakter ti balay. Kita mo kadlay na niya. Si kamang pala ti tao nga ti problema kit pangigasto am ti kwartam. Idin to tao dito dagit ti tao nga ti problema dagit kwarta. Awan may gamanda. Sika, problema no sa idin pangigasto am. O ya, po kita mo kadla kaya. Aging ka nagpakadakon kadakwada manong name ket ginasidgak ni Gigi. Gigi? Ay, manong, thank you, ah. Nakadudututang ko na yung baga na kami kanggan. Pulos nga di ka pulos naga, imaw-awat ti plete, dagpas-basak pala ti high school. Halos from first year to fourth year, kasi ka tinaglugluganak. O mo ta? Iti elementarya ko naman. Dahil di dati ti high school, daka ti high school ka, diyam at sentro ti nagbasaan. Ewan na niya. Inakon. Mabaling ka di umay kanto pasyarin na Robbie. Pasyak ti pasyarin. Ada ka din asawang? Awain, saan ka nga nagkasar? Ay na nga itan ti amad anak mo. Si Morten sa baling nga babae. Binanawan na. Kada kaputawan ti uprak sa Manila. Nagawid akon. Hawang gasat ko sa jay. Baring ko anak no at ito ti gasat ko. Inurore ka. Tapno siya ti may pangayit ti na yung pagkagasat mo. Talaga ka din asang gagangaw? Manong William? Saan? Sana ka nag-asawa ka po tayo inurore ka. Pinagpatakil ka. Yung sana ka may karikan ka manong. Naganakak na yung anak ko. Kadore man pesa nga pulo ket siyang ti anak mo nagawid. Nakasagana ka mangibilang ka nakwada. Nga pudno nga nagtawad kanya. Poon mo ta sa nga pulo ket siyam. Kasta ti pangyari ka. Iti kinapod nun pa nagahit ko ka. Sige. Anat sige. Di umay ganto mo masyar. Tabarbareng no, masurusuro kan itong ayaten, Manong William. Bareng no masurusuro kan itong ayaten, kunan. Ape nga ta. Itikas kanyak, grade 3 lang tinalpas kong ngem. Adanton bukod ko ang balay. Ad ornong ko iti bangko. Ato titarakan ko nga tingwen. No ilakok amin dahan dakila kwarta. Awan ti madin ang bisyo.
na siya atak, natulong ak. Ngayon mapiakas dyan, iti ko na ni Gigi. Bareng na masursuro kan tungayaten. Kasta ka di talaga ti ayat. No talaga nga di mo marik na, ori anyat araramidem. Kada damat di kiti pakarik na ti ayat, ori kumamat sa nga rumbeng ayatem. At sino ka tururayin na? Nga mangarim kayong kuha na, nga pakarik na ti ayat. Tay barumbado, tay guwapo, kataib na, nga mawamat pagsapulan na. Mamarte, agsigsigarilyo. Intunukwan ng kasawa, dagat tungpain na, danganan na. Dita ka diti or-orayan na. Siya, nipitik kajak toramidan kang kuha na. Kastat pa nang ipatpatid ko. Gaputa ubing pailaing idi ni Gigi. Ngem inayat ko ni Sona. Agsagsagawi sa wak nga rod, manong name iti sangot ti sarming, iti daytang amrabi sardam, iti saludsudan ni nanang kaniya. William, lakay nga baro, papanam aya, tagas taon iti panagsagságay sa imo, agsagsagawi sa iti sangot ti sarming, oy, marunot ta sarming. Nanang, itamang pa'y, kat maragsakan naklaunay nga makakita nga, nagrubwat ka, nagsagaysay ka, nagpumada. Itamang pa'y lang kunakta, adan matlangin mapanunot mo, adan matlang na kurso na daamon nga mapanpasyaren. Adan nanang, sangsangpit na, nagkapoy di Manila. May lanyo pa, Manila nyo pa, ito papila ma. Sino ka din na taga tulog ka tayo? Sino ka ti simangpet nga nagkapo Manila nga? Dahil dyan nga disgrasyada ni Gigi. Ni nanang mat, sa nga disgrasyada. Ano nga sa nga disgrasyada kat naganak abalasang? Hindi naganak abalasang, disgrasyada. Dinesgrasyada nga ron. Naglibin da. Si Murti sa bali ng babae dyan lalaki. Iso nga ron nga na disgrasya, dinesgrasyada nga ron. Iso't mapapasya rin. Wala na. Isos apo. Ay, William, awang ka din ti sa bali baraw. Aduman di ta. Ngamiso ti patpatik ko. Pinadpadakkel ko ni Gigi. Inururay ko. Sus Maria. Dito saan ko nada nga minamauyong ayat. Sa nga minamauyong ayat, nanang. Napudno ka na sinaw ng ayat. Ngam kayat nakangata ni Gigi. Uri nga tamat ko na ganak abalasang day jay. Katyan sana kumatap no, maalangan nun. Maalangon ni Suna. Iti dayaw na. Maalangon ti dayaw na. Kandirigat ka pa nagbiag na. Ay, saan na kang ayatin? Ay, susayan ako. Baka agbabawi kan tulang. Namsaan ko ingkas kaso ni nanang manong nemi na panaklatay di balayda. Nagtugtuga ket nasdaaw tilakay. ti ama manong nemi ni Gigi. Nay, William, nagsubli ka. Nagsubli ka kung nakanta. Na pasaherom da Gigi tayo bigat. Saka ta nagkapkape, naging istorya. Umay ko pa siya rin ti anak yo. Manong, wala. Posible nga sandak nga kayat nga manunggang. Amamudak. Awan mandi nga bisyo. Nagkagayata. Nasiyatan. Nekitun Amam no dakam kumatagpili ka ni agpili at asawak. Ngagbaling asawa ni Gigi. Sika ati pilim eh. Sika ati rumbeng. Naggasat ka din di babae nga baling asawa William. Naggasat launay. So kasumanakan. Umaykan. Gigi anak, umaykan. Adan to ni William, umay nakarman, umay nakapasya rin. At numabalin, ag-asawa kayon, malasang ka. Pamis isa makmanong, kaduwak gayam ni tata. Tika, ama na, kanauray pa iti ina naman. Ay, no siya ka, barok. Ay, adin ko, anak ko namin. Barok. Akit kaya ta ka Ang pagkita nga saan? At alahan tayo libakin. No asino tagbaling nga manugang mi, imposible nga sanda kami nga tulungan nga naganak ka ni Gigi, no? Ada masapol mi, sangkari.
At ano anyat pagimbagan ti anak? Pagimbagan ba't hindi kita naganak? Saan ka kasta? Saan man manang? Ang depende No, siyak amin ti pagalaan nyo. Agad hamat ang balin no. Siyak ti pagbagasan nyo ako. Ay, saan nga pagbagasan mo ko na? Ano dan man problema mi no si kandot asawa ti anak mi akit siyempre. Saan ka itong agalobi im nga umasadagkan ka? Idagsansang kami kini Gigi. Manong, naman na nagsanay. Ito ka di problema, Gigi. Manong, William, inam amiris ko nga rod, ti amin, pinampanunod ko. Nung makiasawa ken ka, problema. Tadan bukod ang balay. Nagagad ka, awan mading ambisyon. Adapain ornong mo. Yung ti problema, dito puso. Kasla na yung kabsatan na amaan, amaan, ti manikrik na. Apay nga tinagpalubusan nga ayatan ka. Ngay pariknak kang kati ayat. Tapos nagkastakit masursurak mat nga batek. Kasano? Padasong nariknayan, ti arakop ko ken ka. Arakopan ka. Mambalin? Sige. Gigi. Inarakop ko manong nemi nganya sa tigingwat ko itilapayag na ket sinang awak ng bagat. Gigi. Apo, kimalayot mo't manong nakikison. Gigi. Manong William. Salang arakop. Abi nga di mo ipalubos nga badasak nga ramanan di kiti bibig mo. Nagtudbrasa. Nabanglot sang oko. Hanak agsigarilyo. Sanak umininom. Iti tanong, iti harak. Mabaling ka di? Sige. Intaya naman. Opo, inamalak. Sa ako pa insarek manunin pinagkuti-kuti didilak. Iti ulit. Kuno. Naglamuyot nga nagimas ti katas tingiwat na tinilmon ko pa'y man. Gigi. Manong William. Kayat kunsa. Ana? Kayat ko. Ti ana. Umiyan ka? Anak ako nam? Umiyan ka. Sigurado ka? Well, urayin na lang makatulog na tatang kininanang. Kin makatulog ti anak ko. Sa atan tumapanit silid. Laglag pa yung kaya ma? Kaya ka. Isuro naglagad din. Taong pipadas mo. Ompay. Hanggang na pangigimatgatang ka di babae. Ano sarbi ni adult kwartam. Hindi mo pa napadasan. Jack met amo mapan gumatang ti per kilo nga babae. Awala na nga awis kang ganita biwanan. Nagiti mabaling irwan. Naawis tagmat idi nga sila Jack kursunada nga di babae sa dyan. Sabi ko anyat amok. No, mano nga lalaki naglasat ka na kuwada. Inindot ta si kakit mano, may isa lang, di ba? Sala nga may isa. May katalo na ito nakaputot ka niya. Di ka check doon di may kapan. Intan sisilid ko. Basta lalay nga ma, isuro na ka. Sige, isuro ka. Siyak pelang tumuna amang romansakin ka. Katandaan ang teramidak, tensog tumateramidam kanya. Manong nemi kaslasangag diso dagiti sakak ididatar kabayatan nga magmagna kami. Nga arig na agar arudok kami manong nemi
nga kasla slow motion ti panagnami kay ni Gigi nga simrek iti maysa nga silid. Kasla slow motion manunemi nga inrekep na tirida o sana inlak. Kasla slow motion manunemi nga inikat na ti t-shirt ko. Iso na mismo tinangikat iti arwatek mano. Kaya di maikat na ti t-shirt ko inapro-aprosan na ti barokong ko. Gigi. Kasto ito taraminem ha. Gigi. Nagbatog dagiti bibig mi ket inamalan na naglanang dagiti bibig mi nut-nut-nutan na dagiti bibig ko kas tamet ti parang manut-nut ko ken kuan. Induron nak manungnemi ket natulidak iti kama ison dinangikat iti sinturon iti pantalong ko san inakaten ti pantalong ko inkuyog nan ti brief ko mano. Inikanan na manungnemi ti nakatangtangkenen nga armas ko. Oh, wow. Manama. Ti makadakas mano. Adanadlaw na. San ka pa ako, git? Ha? Ano ti? San ka nagtuwag timat pa? Inikat naman ti arwaten na manunemi nako. Nagtangsit ti barokong na. Inikat nan pati baba manunemi. No pa'y idi teenager isu na manunemi kata na nisislim ti pabanggina. Na may mayat ti pakabuklan na. Ngayon tatad na anak na medyo chubby manunemi. Hamat nga makunang anulok may. Kasla gagangay lang nga na ipatakder nga kuribon. Ngayon napigsapay lang ti sex appeal naman. Rimabaw kaniyak manunemi kat inamalan naman ang digiti bibig ko sa nakrinomansa kaso ito taramidang ganyak. Gigi. Napanan tinilpatan manunemi kinikinit ti adday ti barukong sana yung pababa. Nay! Kakasik lamang tertirik nak manong. Ageng ka nga, isumeten tinagda anagdata sa nainchenyas. Naramidak met tinaramid ko ken kuana. Uno inaramid ko ken kuana. Inaramid na kaniya. Kasta nga rin tinaramid ko manunemi. Rinumansak met isuna. Kinagat-kagat ko. Tiduaman sanas iti barokong. William. Sana inturon ti ulok ngayon pababa manunemi sana inkalawa tinagbaitan dagiti lupon. Kasta una yun manunemi ti panagar-aruyot, panagar-arubus. Yung sana ka nagalumiim manunemi nagpisaw-pisaw. Kinagat-kagat ko nga sinapsepan manunemi. Kasta una iti ko yeg-yeg ti patong na itsurot na. Sa iso na mismo tinangimaga nga alan. Implastar kon manunemi tapno ibiyat kon ti pana. Rimsuod manunemi. Paspasam. William, paspasam. Pinaspasak na talaga manunemi kat ni mapamatin tirik na mapana kon. Uy, taridam. Masapon mo muna nakin siya. Taridam. Kaya saan kong nga nagawid tirik na man. Nagdayasa ko. Nagagawa ng naming iti malpasak. Thank you. Malpaskat siya na Rude. Ha? Sana nagpainalpas, William. Sige. Alangarot manin. Ala. Ura kat, medyo tangkan na pa lang.
Sige. Idi nakastrek manin manunimi kat naalukoy manin tiriknak daytan. Nananay manin manunimi titibker na pinaspasak ti sutbilin na. Pinaspasak, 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 paspaspasak. Isupayin manunimi ti mangigimi ti patong kutap na iyukuyuk na manunimi. Napagustuhan namintuak pa manong nemi ng sanlay suna. Yung kaslasaan unay na kontento. Gigi? Inakon. Di ka matumiyan. Nalpas mantan. Nagragsak ka kanimad lang. Konti. Anong konti? Sanunay. Takasano. Una anak mo. Takasano. Supot kamot palaing, William. Kung aming idi grade 6 alalukoyin ako iding maputay nga. Kasta. So nga, di adada iding nga medyo lakaya ko. Huri kasano ayat ko, nakulbetan ko nada. Ano nga may tinagdiferensyahan? Tisupot kang kugit. Takal. Iso nga sang ko na nga narik na. Gapota. Madi ang diferensyahan ti kugit kat supot. Data kukom ti kwam eh. Dadya kudil mo ti pangisir-sir kam. Saabat ka dat kukwak ti makarik na. Ngayon nung po ko deta, numakugit ka. Baling nga akak na. Isupit na dadamang paganas. Bahan na kugit to. Baka no matukulitan jay labahas. Posible Karigata. Parang na dan tumangkugit ka niya. Lakay kalawa na nga makugit. Sige. Tain ton makagugit kan. Ulitan tato. Kahit mo sawan no sa anak ng makakugit, saan nga maulit? Saan? Mabitinak lang eh. Isong ikaliga kong mutag kugit. Nagbalin neto nga problema ak manong nemi. Dinamag nga ron ni tatang di madlaw na. Sabi, kasla ka di makaanak nga aso ha. William. Awan tatang. Abi di mo ibaga kumati problema. Tas sino kumati makatulong kang ano saan nga kami kininanang mo. Amoy ka di nga dan napasamak may kini Gigi. Anya? Nung biya mo ni Gigi, balikas ta na ta at damat napasamak mi. Ni, kahit mo sa wana ko, natagi ko kami sa wana. Untang, sinulang tayo tati problema kayo. Na, api ka mo problema? Kaya rin na anak na agad talaga iba't patag mo. Santo ka na lumaulit manin, tinapasamak mi no. No ikasar mo iso na, kahit ikasar mo na, hindi mga sasawan. Hindi pala turuay, hindi mga sasawan. Ito no ko, mabain na tata. No api ngamin nga sangko yung kaskaso idi. Tiamok kit mayit latak, gayam kit madi na talaga. Ang imno ay eter nak ti babae, ore kasi diyaman kas pagarikan, agad anusan na. Anang aron, kat asawa na, kas damat na pasama. Di ka maawatan. Ori anyat ibagbagam di mo ilawalawag. Di ka maawatan na namin di problema. Tatang.
Ana, ni tatang suputak pa lang. Anya, lida mo balangam mo. Di ka nagkukit iti tiyempo yo, di gubing ka pa lang. Kada duman di kiti padami, di ka ubing nga mapaman sa di karayan nga gupar, kalpasan nagpakukit na. Agpakapakanda nga ako. Sa bagay, Jack na puutan nga nagpakapagkang ka. Nga nagagagas ka. Ay nakasupot ka mat palagayan baro. Aya po, aya. Dadang arti problema tatang. Kinapi yung problema, agpakukit ka. Sino ko, may mangkukit ka niya kita. Alala ba? Salutsuto ka rin kita ahang pa nagkukit ko, bing. Tanong kas pagkarikan, taan da schedule. Agpakukit ka. Dadang mabainak eh. At ako no umay nga ako, manguperti libre ako git. Hindi kita taon na ti walo, mangrugit ito walo. Katuan walo ang pangato. Walo nga saan nga talupulo. Na? Walo nga saan nga talupulo katwalo. Talupulo katwalo mo. Ano? Walupulo katwalo mo. Ano nga walupulo katwalo na nyamit at natatay nga kumapaganda kayo? Uno o patapulo katwalo. Talupulo katwalo lang. Di pa paubing mo lang anak ko. Nasurok ka na 40. Tatang man. Ni maawamit din tikas idi manun naming nga mapan iti karayan nga aguper nga magala ka nagitirangaw ti bayawas nga aggalgal sa nang tukpak una na awamit din. Mabainak man nga mangibaga ka nagiti mabaling ko pangibagaan no saan nga ni tatang. Lumapanang kiti doktor, diyak katababain. Diyos ko niya, babae. Lumapi ngamin nga sa anak, hindi nagpakugit. Napangkumanin balbalo nga pinasyar manon ng Gigi kalpasan ti makabulan. Nagigtutak. At akot siya nga, nakaparada manon nemi, itisango ti balayda. Pumanawak kuman sa anak lakuman nga dumanon ng pinukawanak ni tatang na. William, dumanon ka ba daw? Dito likod. Dito pala likod ti pagginam. Timano na. Madamada nga yung mga giinom. Na mas pulutan da. State sad. Nalaglakit oresan ka nga uminom. Tugaw ka. Makitungtong ka pa ilang. Ada sa nga ili. Jay anak mi. Isot ng tad ka na gito yun eh. State side nga mainom. Kaya hindi gito na mas kapulutan. Sino siya, tata, ay manong, adagar aram kayong kuhana. Nga ore no, danak na hangkat kursunada na kanulat ta. Kunak man lang siyak, di mga asawa tayo anak yun. Kita damagin mo dahil takin ni Gigi, kit saan ko na naman. Di yung kad amo idi nga, di yung damok ko may pinasyari so na kit imyanak tata. Imyang ka. Nga doon na pasama ka na kami. Kita pa nga rin nga sumapulat sa bali di anak mo eh. Dito nga rin problema ka. Ano problema? Panasim mga minti uminom atap nung maturid ka mga ibagat problema mo. Wensa. Lalala, pinasam tumino, lalala. Itaogan ka, anak at latang klaseng arak. Brandy da ito yung brandy. Urisan kang agaayos basta nanamam, tilmunam, naimas. Nagbara. Ay susapot, nagdadamo na yung monotao mo, nitalang maraman ti arak. Nga dilaing imay ka ako nam nga nagkaida kayo kay ni Gigi kat isubala pa nakaramam mo. Tiloto na po Diyos. Uwan manong, dadangar ti problema. Anong problema mo yan? Manong, suputak pa lang. Hala, dati ti problema. Tiyan mo kat okay lang tao rin supot ti lalaki. Aduman ti kasta. Uy, natut kasta. Yung mata problema da. Agkapar ako na da. Yung madalo samat. Yung sala nga da ita. Dadya kanumad lang kodil mo. Iti yung pang usukam. Iso nga hanuon yung makarik na. Di babae.
Kat sa mga dakas, kugit ka. Lakayak mo tin, wanlin na kayan. Kastamat tiya, taulin na kayan. Awan bin na kita. Ngayon oray nga tama nung namin aramidek, tagpakugit. Nagdinamagan man nung namin ti lugar mi nga agasawa ni Gigi. Nga redya nga negosyante nga nagkursunada keng kuana man nung namin ti mga asawa keng kuana. Ubing siyak man nung namin guwapo. Tano agabay kami man nung namin amang nga na guwapo isuna. Nagpanaas ti barokong ko kasla maderder ti puso. Nagsakit, nakasaksakit. Pinadpadakkel ko ni Gigi, inururay ko naramanak, manong nemi ngem oren naramanak. Hanga napatag keng kuana. Tadik matunay kanu, napagragsak. Pwede yung kasarita kisuna manong nemi. Gigi, ay, Manong William, budno ka dito damag. Nga makiasawa ko. Uwen, apesa nga siyak balasan ko o ading ko. Pinadpadakil ka nginururay ka apesa nga siyak. Di mo gawin tong palam siya kayat ko. Nakalasto ko mga pakugit ka. Tabarbaring no padasan tamanin kat mayatin. Di akong problema ko ma. Ngayon di maramarak ni Fernan. Di mga asawa kanya kita. Super. Data ka dilang tinapatig ken ka. Di maging tayo ken ka. Isuti kang runa na panunutik. Taore ato kwartam. No awan data. Baka isukat ka. Uno liputan ka. Iso na seset lahingin, Manong William, nga lipatin na kon. Taore balik ka kanto nga mga asawa kanyak. Baka masaktan kanto lang. No isapul ko tirik nakita sa bali nga lalaki. Nga saan nga sika. Saan ka nga yeten? Sa tinakpay maparagsak. Akit narigat ka talaga. Sorry. Bareng no makauray ka. Padasa man nati mangpadpatakil kan mangururay ka digiti babay. Bareng no adanto pa'y mangayat ken ka. Kunanda manong nemi nga awan tipateg tipirak no talaga ngipatpateg mo tayo may isa nga babae o ano lalaki. Ore gayam no kasanot gaget. Ore kasanot singpet. No talaga nga sanda akayat data singpet kang gaget. Tat sapsapulan da. Ket umuna na inlasagan nga ragsak. Deta ka no ti pangrugyan. Taore no awang kwartam no maitayok-tayok mo tayo may sa babae kasla kayat na. Tayo kunadan. Saan nga mo agatadan kayat. Irinto ta ni Fernan manunemi nga nakiasawaan ni Gigi. Ada kwarta na. Nasingpet met. Kan maparagsak na nga maitayok-tayok na. Ni Gigi. Nga dahi tatisang ko nga maitid kang kuwana. Tayo kunanang na oreg nga ta. No nagpakugit akon. Naladawan ti amin. Ngagingga ka nagitoy manunemi kaskas di nga lumaklakaya ko nito uneg ti pantalon ko. Ti umalayan nga pakaragsakak manong. Tumultulong ka nagiti kaanak ka. Na nagsakak tula una yun no. Kunadan to, thank you, uncle. Thank you, uncle. Nakaimimbag ka unay, uncle. Tararamidak manong. Isungsungsungnak na to kaanak ka kamay sa nga mahilig. Mapang kami agbuya ka nagiti florsyo. Mangiruar kam to na. Nakit nabiyan to lang pangiapeksaan iti aram akunada. No mampay kas gagangay lang. Obligasyon dyan GRO nga mangitaya ti bagina tapno makaraos ti customer na. No talaga nga naikari nga awan ti babae nga nakaikari para kaniya. Alagat awata kon ti kinabudno. Ngem, saan ko pala pukawon tinamnama? Aging nga si bibiyagak. Tsak pala mapukawon tinamnama. Makadubteng to ti babae nga iso amismo ti mangibaga iti kasar kanya. No kastantuman ti mapasamak ururahik.
Idi kit adda pinadpadakkel ken unun uray ko. Ngamita siya kun tagur uray barbareng addanto. Daytoy ti pagkasalita manong nemi kasla di kalmanlaeng nga napasamak kadagyaman naglaunay ti anos mo nga nangibasa nalpasan manong nemi nga inak inted ken ka ti pakabuklan na. Kat sabi ko matadamat na ibatek nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dimungeg ken nagpuya more power to your program. Nablawak man ni Evie Alcantara manong agam amu kami kastamat ng kani Mary Joy Castillo agam amu kami. Toy agyaman nga pagaya mo William.